And now, it's time for DJ Rocky's Wow! Hello broski! Ako mag-house raid tayo ngayon dito sa bahay ni Rocky. Si Robin, no? Pakita ko sa inyo yung driver natin. Yan, napakaganda ng driver! Oh. So, tawagan ko na si Rocky, kung nasaan na siya. Hindi kami pala salita pa ako. So sa house raid na to, hindi talaga alam ni Rocky na pupunta tayo dito. Tapos hindi niya alam na magko-content tayo. Hi guys! Welcome to our house! Alam mo, this painting is from... Yung mga baso mo, halatang inom yung mga nandito. Yun? Julio! Friends natin yan! Ingay-ingay dito, nagdagdag na Parang kami. ulit. Tayo. Feel at house. Feel at house. Kamusta ka naman? Hey, content na ako. Oy guys, dito na kayo. Kumain na kayo. Ang yaman nyo naman, may mga pa-display kayong ganito. Oo, binigay lang yan. So kapag bumisita pala sa inyo, may pag-ganito. Oo. Guys, ito talaga. Nag-ready yung nanay ito para sa inyo lahat. So, pinirepare na yung food for us. Ito po yung request ko rin talaga. Wow, nag-prepare talaga sila ng food. Ay, wala kayong maingat. So ganito sa kainan ni Nara. Challenge. Lord, patawarin mo si Konyo sa kanyang mga magawa. I-rate natin yung mga pagkaing hinanda sa atin ni Naraki. Itong tapat, tikman natin. Soft, tender, and juicy. It's 10/10. Tikman na natin. Hoy, Nala. Nala first. 10/10. Tuyan ni tita. Oo nga, ikaw muna nga. Kain talaga ako. Kalabasa. Anak kita, lagi kang bugbog sa akin. Sa palo. Hindi, kalabasa, oh. You can eat kalabasa. Sarap. Sabi tubig. Parang gamot lang. Kaya sa pagmamahal. 10/10. Reaction naman yan. Mag-grind ka muna ng coffee. Tapos yung kunin mo. Kukunin natin siya. Okay, so ibaba mo dito siya. Bababa ko siya. Ngayon, dagdagan mo. Pero wag mo na siya, Tapos Yan. Okay. Nadrive yung tapang. First day sa job. Agad. Ay, tanga mo! Uy, gagi. Naramdaman niya na meron pa. Ayan. Okay, napuno na siya. So, pag ganyan mga napupuno na, Ano yung ano mo ginamit, mga Arabica, ganyan? hindi, yardstick yung gamit namin. Okay. So, isa sa mga best, ano yan. Yan. So, ganyan, dapat nakapantay siya. Okay. Hawakan. Tapos, hawakan mo to. Okay. Tapos, pantayin mo siya. Kahit ko yung nagiling. Ganyan? Akala ko pantay na hawak. Pantayin mo siya. Yan. Wait lang. Pilit kasi Di ba, papantayin kasi. Pinagpantay ko naman. Ayan, dapat pantay daw. Oh. Ikot-ikot natin. Oh. Yan. Pantay na. Di ba? Wait lang. Normally, inaano to para mawala talaga yung... Hindi siya pantay talaga, dude. So, dapat even yung for surface niya. Gaganon ko pa. And then, dude, so, nakita mo dito, di ba, malalim siya. So, dapat i-even mo siya. Like, Okay. yan. So, pag even na siya, tanggalin mo lang yung sa gilid. Oh. Pasok mo siya dito. Even na to. Oo, even na yan. So, saan ko siya papasok? Yan. Dito. Oo. So, from here, lock mo siya. Kapakanan. Sige, go ahead. Kanang dito. Ay! Dude yan. Tapos Oh. pakanan. Ay, ba't ayaw? Hindi, kinamaramdaman mo. Yan. Oh, tapos Okay, pakanan. Go. Yan, sige, lock.
Yan. Ito yung pindutin mo to. Kasi single shot lang. Okay, pindutin natin siya. Tapos ngayon makikita mo na yung coffee na Nag-water in. ang hirap pag ano ng by concept kasi alam ko siya tapos hindi ko siya ma-explain. Usually, every morning nagkaganyan. Oo naman. Pero hindi ganyan kakalat Okay na siya, tanggalin mo na siya. Ayan. Okay na yung ano mo, coffee mo. Oo. Ngayon dito ka naman sa Ito. froth. Yes. Okay. So, Okay, magpo-broth na. yes, naka-froth na. So, anong milk yan? Ano to? Oat. Delicious oat milk. Yan. So, may milk na tayo dito. Oo. Tapos i-turn mo pa harap mo itong knob na to. Paharap ko? Oo. Ganon. Oo. Ayan. Yan. So, antayin mo lang na onti na medyo may lumabas. Ayan. Okay. Antayin mo lang. And then, pag nakita mo, naramdaman mo na madami ng water Okay. na pumapatak, tsaka mo siya ipasok. Ayan. May Ayan na, go. Go, pasok. I-stress ako. Ayan. Marley, dude, dito ka sa kabila. Yung left yung hawakan mo. Okay, ganyan. Yan, tapos Okay. right ka dito. Yan, sa baba. Yan. Okay. Tapos i-angle mo siya pa kanan. Dito. Yeah, na medyo sinaside. Yan. Okay. Nakikita mo na umaano Nakikita ko siya. Yan. Parang, ayan, oh, nahalo-halo siya. So, paano kung nasusunog na yung kamay ko? Yun na yung senyales na kailangan mo na siyang tanggalin. Alisin ko So, na siya. wait lang, hindi ba? So, ibabalik mo siya. Pag ganon. Oo. Okay, Tapos balik. bago mo siya tanggalin, kailangan maramdaman. Ganon. Balik na natin. Hindi. Hindi, joke lang. Ayan, so tapos na. Oo. So, yan. Alisin ko na. Okay, baba mo na. Okay. Yan, okay. Ngayon, lagyan mo na ng anong gusto mo ba? Ano ba ang gusto mo ilagay? Hazelnut. Okay, pero lagyan mo muna nito kasi Ito. pang ano yan eh. So, gamit ka niyan. Oh. So, lesser yan dapat kung gusto mo mangibabaw yung hazelnut. Okay. Less. Okay, Oo. sige. Less. So, kung less gusto mo, dito. 50% lang So, yan. dito? Ganyan. Dito. Alam niyo yung Ito, tapos ito, 1 tablespoon. Okay, 1 tablespoon ito. At teaspoon. Ano ba yan? Table. Tablespoon. Kaya, Yan. Oo. Tapos kung gusto mo ng mas matamis, pwede mo pa siyang dagdagan ng konting-konti oh, lang. konti-konti. Lagyan natin ng konting-konti. Ba't ang Tapos haluin mo, dude. Kaya, so haluin na natin siya. Oo. Haluin mo siya. Yan. Oh. Okay, tapos lagay mo na siya doon. Yan. Oh. See? Tapos lagyan natin ng Heart. logo. Ng ano? Yan, ito, buhok yan. Ito yung mata. Wala din nangyari doon. Tapos naka-smile. Oh. Yan! Oh, sa'yo yan. Oh. Tignan mo Saya. na, tignan mo. Ay, masarap. Talaga. Masarap ako sa rin ng daw. Sarap. Seryoso, masarap. masarap. Oo, masarap. Haluin mo, duda. Haluin. Oo. Pinatigil mo sa akin. Hindi, kasi hindi mo masyado nahalo. Dapat talaga, pagka ganun mo, nakahalo na siya while ano. Kaya iikot-ikot. Oo, kaya nga siya dapat talaga ganun, pag ganun, para nakikita mo na nakahalo siya. Ng Ayun, nandasaan ko din. kasi puro milk lang yung naalasahan mo nung una. Oo nga eh. Tayo yung milk pa na ininom. So may pabaong tsokolate sa amin. 295 euro. Oh. Euro? Aura. Sabay dun. Oh, euro. Aura. Diba? Oh. Ikaw, euro. Go. Aura. Aw. Wait lang. Thank you everyone. So right now ay paalis na tayo. So dito tayo. Ito dapat yung angulo. Ito na lang. So paalis na tayo.
And pupunta kami sa... Pero mga broskies, bago natin tapusin ang video na to, dahil may pupuntahan kaming team building kasama ang buong Love Radio family, may natutunan lang ako sa house raid ko kay Rakitera. Na hindi mo kailangan ng super dakulang bahay para maging masaya. Ang importante, kung gaano man kaliit o kalaki yung bahay mo ngayon, punong-puno ito ng pagmamahal. Kasi ito yung magiging dahilan kung bakit excited kang umuwi araw-araw, diba? Ay, nakakamiss talagang umuwi sa bahay. Like, super legit and all. Pero mga broski, maraming salamat sa pagsama ninyo sa video na to. Until next time, this is your Uragong Broski, like super legit and all, Konyo Bicolano. Diba dalawa yun? Charot. Tapos Okay.